Christopher Toldera, Mary Ann Presentacion, Rosano Rosario, Ana Dominic Ringor, Maria Jean Ablaiting, Sofia Maragun, Oliver Alfred Gidote, Lot Paicana, Milagros Laksa, Rosario Paris, Jolito Banda, Marvin de la Cruz. At sa mga kaluluwa nila, Ricardo Jose Maria, Isabel Fortunato Lourdes Nicanor, Roberto Celedonio Romeo Isidra, Agripina Merly Ludi Nano, Luis Rosita Artemio Sr., Trinidad Rusial Antoinette Michael Kyle Arwin, Jose Gabriel Cesar, Kevin Christian Elias Teresita Emily Eden, Norberto Angelita Ricardo Jr., Early Serafin Sr., Nardito Jose Juan Pablo Irinea Eunice Benjo Lydia, Leolindo Sr., Camille Ana Rose Villanesa, Cesar Corazon, Alfonso Jr., Mean Bonifacio Rafael, Francisca Benido Frieda, Edgar Enrique III, Enrique Jr., Ricardo Oscar Alfonso Sibera, Ruden Gay Irene Alejandro, Domingo Guandilina Andrea, Catalina Ofelia Adelaida Apolinario, Telesforo Aurelio Belen, Purificación Felicitación Augusto Magdalena Pedro, Macario Soledad Eustaquia, Rina Alice Mirna, Primo Rosenda Jovito Remedios, Juliana Consuelo Leonila Solita, Norbato Sr. Florencio Loreta Gemihilda, Felicidad Ricardo Apolonia Junic, Julito Juan Rodolfo Jose Sani Alexander, Maxima Maria Mary Ruth Burr, Maximina Saturnina Jovita Asuncion, Clemente Leandro Jacinto, Maria Teresa Portia Juanito Sr., Martina Marcelo Teresita, Severina Danilo Roma Reynaldo, Quintin Felicissima Patero, Marita Nancy, Maria Isabel Sacarim, Romeo Luisa Melencio Sr., Justina Romela, Delpin Sr., Eduardo Sr., Francisco Sofia, Lolita Luisito, Maximo Leonila Arturo, at lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong walang nakaalaala. Magsitayo po ang lahat at ating dasalin ng banal na orasyon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Binati ng anghel ng Panginoon si Maria. At siya'y naghihilalang ng Espiritu Santo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Narito ang alipin ng Panginoon. Maganap nawa sa akin ayon sa wika mo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. At ang Berbo ay nagkatawang tao. At nakipamayam sa atin. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos, nang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni Kristong Panginoon. manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, kasihan mo nawang aming mga kaluluwa,
ng iyong mahal na grasya at yayamang dahilan sa pamamagitan ng anghel ay nakilala namin ang pagkakatawang tao ni Jesucristong anak mo. Pakundangan sa mahal na sakit at pagkamatay niya sa krus, pakinabangin mo kami ng kanyang pagkabuhay na mag-uli sa kaluwalhatian sa langit, alang-alang kay Jesucristong Panginoon namin. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, Kapara lang sa unang-una, ngayon magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, Kapara lang sa unang-una, ngayon magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. tayo pong lahat luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara ng sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mga kapatid, tayo po ngayon ay nasa araw ng Huwebes ng ika-20 linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong punong tagapagdiwang ay ang ating kura paroko, Reverendo Padre Rick Eguia. At bilang panimula, magsitayo po ang lahat at sabay-sabay nating awitin ang pambungad na awit. Bayan ngayon'y nagtitipon upang pagsaluhan ang kalikasan, handog ng Diyos sa tanan. Sa panahong tigang ang lupa, sa panahon ng ating sagana, sa panahon ng digmaan at kaguluhan, sa panahon ng kapayapaan, sa pag ng Panginoon, buong bayan ngayon'y nagtitipon upang pagsaluhan ang kaligtasan, handog ng Diyos sa tanan. Upang pagsaluhan ang kaligtasan, handog ng Diyos sa tanan. Magsimula tayo ng ating banal na misa sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon, At sumaiyo rin. isipin at pagsisihan na ating mga kasalanan. Tayong lahat, inaamin ko sa makapangyarihan Diyos at At sa inyo mga kapatid, nalubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang, kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin sa ating mga kasalanan, patnubayan sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, lingid sa aming paningin ng mga inihanda mo para sa mga nagmamahal sa iyo. Padaluyin mo sa amin ang agos na iyong pag-ibig upang sa pagmamahal namin sa iyo ng higit, makamta namin na iyong mga pangakong di malirip na hindi pa sumasagi sa isip namin o panaginip. Hinihiling namin ito sa ngalan ni Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Ezekiel. Ito ang sinasabi ng Panginoon. Ipakikita ko ang kabanalan ng dakila kong pangalan na nalapastangan sa harap ng mga bansa. Makikilala ng lahat na ako ang Panginoon kung maipakita ko na sa kanila ang aking kabanalan. Titipunin ko kayo mula sa iba't ibang bansa upang ibalik sa inyong bayan. Wiwisikan ko kayo ng tubig na dalisay upang kayo'y luminis. Aalisin ko rin ang naging mansa ninyo dahil sa inyong Diyos-Diyosan. Bibigyan ko kayo ng bagong puso at bagong espiritu. Ang masuwayin ninyong puso ay gagawin kong masunurin. Bibigyan ko kayo ng aking espiritu upang makalakad kayo ayon sa aking tuntunin at masunod ninyong mabuti ang aking mga utos. Ititira ko kayo sa lupaing ibinigay ko sa inyong mga ninuno. Kayo ay magiging bayan ko at ako ang inyong Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Kayo'y aking wiwisikan upang salay mahugasan. Kayo'y aking wiwisikan upang salay mahugasan. Isang pusong tapat sa aking likhain, bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapay, huwag akong alisin. Ang espiritu mo ang papaghariin. Kayo'y aking wiwisikan upang salay mahugasan. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako ay gawin mong tapat. Kung magkagayon na, aking tuturuan, sa inyo lumapit ang makasalanan. Kayo'y aking wiwisikan upang salay mahugasan. Hindi mo na nais ang mga panghandog, sa haing sinunog, di ka nalulugod. Ang handog ko, O Diyos, na karapat-dapat, ay ang pakumbabat, pusong mapagtapat. Kayo'y aking wiwisikan upang salay mahugasan. Magsitayo po ang lahat bilang pagbibigay galang sa mabuting balita ng Panginoon. Alleluia, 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 Alleluia. Dinggin ninyong lahat ngayon ang tinig ng Panginoon sa loob na mahinahon. Alleluia, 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 Alleluia. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panong iyon, muling nagsalita sa mga punong saserdote at matatanda ng bayan, si Jesus sa pamagitan ng talinghaga, sinabi niya, ang paghari ng Diyos ay katulad nito, naghandog na isang piging isang hari sa kasal ng kanyang anak na lalaki, isinugo niya ang kanyang mga alipin upang tawagin ang mga inanyayahan, ngunit ayaw nilang dumalo. Muli siya nagsugo ng ibang mga alipin at kanyang pinagbilinan
Sabihin ninyo sa mga inanyayahan na naihanda ko na ang aking piging. Napatay ng aking mga baka at mga pinatabang guya at handa ng lahat ng bagay. Halina kayo sa piging, ngunit hindi ito pinansin ng mga inanyayahan. Humayo sila sa kanilang lakad at isay sa kanyang bukid at sa kanyang pangalakal naman ang isa. Sinunggaba naman ng iba ang mga alipin, hinamak at pinatay. Galit na galit ang hari, pinaparoon niya ang kanyang mga kawal, ipinapuksa ang mga mamamatay taong iyon at pinasunog ang kalang lunsod. Sinabi niya sa kanyang mga alipin, nakahanda na ang piging, ngunit hindi karapat-dapat ang mga inyayahan. Kaya't pumunta kayo sa mga lansangang matao at inyong anyayahan sa kasalan at lahat ng makita ninyo. Lumabas nga sa mga pangunahing lansangan ng mga alipin at isinama ang lahat ng natagpuan. Masama at mabuti, anapat na puno ng mga panauhin ng bulwagang pangkasalan. Umasok ang hari upang tingnan ang mga panauhin at nakita niya roon na isang taong hindi nakadamit pangkasalan. Kaibigan, bakit ka pumasok dito nang hindi nakadamit pangkasalan? Tanong niya. Hindi nakaimik ang tao, kaya't sinabi ng hari sa mga katulong, gapusin ninyo ang kanyang kamay at paa at itapon siya sa kadiliman sa labas. Doon magnanangis siya at magngangalit ang kanyang ngipin, sapagkat marami ang tinatawag, ngunit kakaunti ang nahihiram. Ang mabuting balita na ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Naparito ang anak ng Diyos upang tawagin ang lahat para sa kaharian ng Diyos, na mapabilang sa pinaghaharian ng Diyos. Subalit, bago tayo mapabilang sa pinaghaharian ng Diyos, kinakailangan muna nating talikuran ang ating kasalanan, ituwid ang ating mga pagkakamali, at magbalik loob sa ating Panginoon. So, ang kaharian ng Diyos ay hindi automatic. No? Meron tayong kailangang ayusin sa ating buhay na tayo lamang ang pwedeng gumawa. So, yun ang kahulugan ng ating talinghaga. No? Oo nga, tinawag ng Panginoon ang lahat, pati mga tao sa lansangan. Subalit, nang may makita ang nag-anyaya na merong isang taong hindi nakadamit pangkasalan, siya'y nagalit at pinalayas niya ang taong ito. No? So, ibig sabihin, lahat tayo, oo nga't lahat tayo tinatawag, subalit kinakailangan bago tayo dumulog, ay talikuran muna natin ang ating kasalanan at magbalik loob tayo sa ating Panginoon. Isa sa kasalanan na maaring tayo ay guilty ay yung tinatawag na the sin of presumption. The sin of presumption. Yung bang pinupresume natin na patatawarin naman ako ng Diyos. So gagawin ko, papatay na ako ngayon, bukas magkukumpisal ako. Kasi papatawarin naman ako ng Diyos. So ang tawag doon ay sin of presumption. Yung bang inaabuso mo ang awa at ang generosity ng Diyos. No? Magkakasala na ako ngayon kasi bukas naman magkukumpisal ako eh. Yun, sin of presumption. Magnanakaw na ako ngayon, bukas naman magkukumpisal ako. Okay? So suriin natin ating sarili, baka tayo ay guilty nung ganun. No? Inaabuso natin ang kabutihan ng Diyos, ang awa, no? At ang generosity ng Diyos baka ating inaabuso. Kasi kapag gano'n ang ating attitude, may questionable yung ating sinseridad. Questionable yung ating... kasi dapat pag magbabalik loob ka sa Diyos, meron ka talagang feeling of remorse. Yung pinagsisihan mong nagkasala ka, mahalaga yun eh. Para maging perfect yung kumpisal, kinakailangan meron talagang genuine and sincere remorse. Yung pinagsisisihan mong nagkasala ka, pinagsisisihan mong nasaktan mo ang Diyos. Dapat may ganon. It is not enough na
yung action of confession, it is not enough without the feeling of remorse. Marami kasi mga tao walang feeling of remorse. Nagnakaw, pumatay, wala silang remorse. Wala silang feeling of pagsisisi. Gumawa sila ng kasalanan. Pag wala yon, confession is imperfect. No? Hindi kompleto yung kumpisal. Mahalaga kasi yung feeling ng pagsisisi. Okay? Kung wala yung pagsisisi, hindi kompleto yung pagbabalik loob sa Panginoon. Hindi sincere. No? Hindi sincere. Kaya nga, suriin natin ang ating sarili. Okay? Suriin natin ang ating sarili. Sapagkat ang danger nung paulit-ulit na pagkakasala, tapos paulit-ulit din na pagkukumpisal, ay baka nagiging na lamang, mechanical practice. Okay? Mahalaga kasi yung tunay na pagsisisi para maging ganap ang pagbabalik loob at pakikipagkasundo natin sa ating Diyos. Magsitayo po ang lahat. Inaanyayahan tayo ng Diyos sa hapag ng buhay na walang hanggan sa langit. Tumawag tayo sa ating mapagmahal na Ama para sa ating mga pangangailangan. Ating tugon, Panginoon, digin mo ang aming panalangin. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang simbahan dito sa lupa, naway patuloy na umunlad at mahikayat ang maraming tao sa kaligayahan ng kaharian ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga mayayaman at mahihirap, naway huwag iwasan ang hamon at tawag ng kaharian ng langit. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Sa pagkakaroon ng dalisay at nagsisising puso, tayo naway matagpo ang karapat-dapat na makibahagi sa hapag na inihanda ng Diyos para sa atin. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga may sakit at may mga kapansanan, naway maibahagi natin ang habag at kabutihan ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga namatay, naway mabuhay sa tahanan ng Diyos at magbunyi sa hapag ng buhay na walang hanggan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Tahimik natin itaas sa Diyos sa ating mapangsariling kahilingan. O aming Ama sa langit, inaanyayahan mo kami na makapiling ka sa iyong kaharian. Habang aming ipinananalangin ang aming kapwa, tulungan mo kaming maakay sila sa hapag na inihanda ng iyong anak, si Jesus na aming Panginoon, magpas sa walang hanggan. Amen. Alak na ito, handog ng bayang umaasa, sumasamat at bawal sa'yo. Handog namin sa iyo, Ama, ang tinapay at alak na ito, handog ng bayang umaasa, sumasambat nagmamahal sa'yo. Manalangin kayo mga kapatid upang ating handog ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay
sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama namin lumikha, tanggapin mo ang mga alay upang maganap ang pagpapalitan na iyong kaloob at ng aming handog. Sa aming paghahain sa iyo na ring ibinigay para kami maging marapat sa iyong paunlakan, sa pamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon, At sumaiyo rin. nasa Diyos sa inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ang marapat, iti aming pasalamatan. Pinagbibigyan mo iti aming maihayag. Kahit iti walang anumang maidaragdag sa kadakilaang sa iyo ay likas. Sa pagpupuri namin, ang nakikinabang ay kami rin na iyong pinakikiharapan sa pamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, na walang humpay sa kalangitan kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, Santo, Panginoong Diyos, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kahit sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, para sa amin maging katawan na dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati iyon, inabot ito sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin niyong lahat ito at kainin tong aking katawan na ihandog para sa inyo. Gayun din naman na matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, hindi kanyang pinasalamatan, inabot ang kalis sa kanyang maalagad at sinabi, tanggapin niyo lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo ng bagat walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alaala sa akin. Ang hiwaga nating pananampalataya. Aming pinahayag na namatay ang iyong anak, nabuhay bilang Mesiyas at magbabalik sa wakas para mahayag sa lahat. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay, ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasama namin kami magsasalo-salo sa katawan na dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin ang simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaysa ni Francisco naming Papa, Francisco naming Obispo, Noli na katuwang na Obispo, Gabriel na Obispo, Emerito, lahat ng kaparian, lalo na ng Diocese ng Antipolo. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asa na sila'y muling mabubuhay
Gayon din ang lahat ng mga pumanaw, kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa imbuhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria ni Ina ng Diyos, ni Jose na kanyang dakilang esposo, kaisa ng mga apostol, lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig na kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. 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 Tumawag tayo sa Ama sa panalangin tinuro ni Jesus. Sa langit na, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para nasa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala. Pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat Hinihiling namin kami adiya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantala aming pinananabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo, at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghaya mo aming pananampalataya, wag aming pagkakasala, pagalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay sumainyong lahat. At sumaiyo. Bahagi natin ang kapayapaan ni Kristo, kapayapaan sa inyo. Mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem.
Ito si Kristo, ang Kordero ng Diyos, nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang tulad nating inanyan sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Jesu, panis vitae dolem Patris, Jesu, pos vitae aquae, Cibus et potus noster, Cibus et potus noster, in itinere ad domus Dei. Mula sa lupa, sumibol kang masigla, matapos kang yuragan ng mga masasama. Sumilang ang liwanag ng mga nawawalan, tinapay na ang buhay, pagkain ng bukas. Jesu, panis vitae dolem Patris, Jesu, pos vitae aquae, Cibus et potus noster, Cibus et potus noster, in itinere ad domus Magsilod po ang lahat at ating dasalin ng panalangin para sa karangalan ng mahal na Birhen ng Bayang San Mateo, Nuestra Señora de Aranzazu. Ama naming makapangyarihan at walang hanggan, sa pagbubunsod ng Espiritu Santo, minarapat mong matagpuan ng Birheng Maria sa kabundukan ng Alonia sa Oñate, Espanya, at mahayag bilang mahal na Birhen ng Aranzazu. Sa iyong hindi matatarok na karunungan at dakilang kapasyahan, minarapat mong makilala siya ng sambayan ng Pilipino at maging tanging tagapagtangkilik ng bayang San Mateo. Pinupuri at pinasasalamatan ka namin sa pagluluklok mo sa Kanya bilang mahal na Birhen ng bayang San Mateo. Siya na aming ina at reyna, aming tulay sa iyong bugtong na anak na si Jesus, ay hinirang mong maging tagapamahagi ng mga biyaya at pagpapala na kinakailangan namin sa buhay na ito. Higit nawa naming maranasan ang iyong kagandahang loob at pagmamahal sa pagpapaunlak ng aming kahilingang ito. Umaasa po kami na sa tulong ng kanyang panalangin, kami ay magiging marapat na magtamo ng aming hinihingi. Sa pamamagitan ni Jesucristong aming Panginoon. Amen. Nuestra Señora de Aranzazu, ipanalangin mo kami. Magsitayo po ang lahat.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa banal na pakinabang, si Kristo ay aming pinagsaluhan. Inihiling namin na kami maging katulad niya sa langit, pakundangan sa kanyang pagiging aming kaparis, bilang tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon, At sumaiyo rin. at pagpalain kay lahat ng mapagmahal na Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Umayo kayo sa pag-ibig at kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magsilawit kayo sa Panginoon. Hallelujah! Magsiyawit sa Panginoon. Purihin, purihin ang kanyang pangalan. Ipahayag, ipahayag ang dulot niyang kaligtasan. Magsiyawit kayo sa Panginoon.